de batas ito pasaluhod. Kung natin mama, malulunod namang madumuse, tutuhatan Jesus Kristus. Grabe, alulunod namang madumuse, tutuhati porbaria. Kung natin mamang, ano ngayon naluluhod namang kude bata si Turo sa rin. Idok na tuwa-tuwa siya jur mula-mula na siya jur mula topa. Mula-mula na marmar binoto. Asa idok na tuwa-tuwa. Asa idok madopakot dulo may na manupakot daw toba. Badamang magundang mula-mula. Las mo madokot ang sopa.